Monte nga papadisan sa atong bisita tikang sa Gamay Northern Samar, Dr. Lilia Caballero, KURATSA.
Monte, nga sugad man nga naton bisita, Dr. Laila Caballero. Nanayo pa'y ibisan din nga fiesta, Ruyang panira, ang sayo ka kuratsa. Sinasayaw ako at tugal na ang minuto, mahusay na dalaga ang akong ginagawa. Nagturo ang akong mga tinuturo, darahan akong ba, umulan ka ako. At nakat ko na, abot na ang sarayawan, gabi kong lagi at hindi kinitaan, kay kiningasayaw, sikat at kadamaan. Sa'yo nga ang minuto, puso ang sayaw na parang patigyan, isang buhay, lahat paano mo mapagkawas ka may pagsabang, walang problema, iandam lang at hindi kagala. Hirang nanay tatay, bisan po nalalasan niya, makupay sumayaw, pinakinuno ang sunata, nanayo kaya, ibisan din ang fiesta, Ruyang panira, ang sayo ang kuratsa. Damo nga salamat, Honorable Annalisa Gabilan, ng sugad man kan Mr. Renante Ingo.